Isa ang Pampanga sa mga lalawigang binabantayan dahil sa patuloy na pagtaas ng coronavirus cases sa nakalipas na buwan. Minsan na rin inirekomenda ng Okta Research Team na isama ang lalawigan sa NCR Plus Bubble na kinabibilangan ng Bulacan, Metro Manila, Rizal, Laguna at Cavite. Base sa datos na inilabas ni Dr. Dax Tidula, ang Incident Commander ng Pampanga COVID-19 Isolation Facilities, 665 na COVID-positive patients ang nasa pangangalaga ng kanilang 5 pasilidad. 133 ang naka-admit sa Mexico Isolation Facility na may 278 bed capacity. 80 ang nasa isolation hub ng Lubao na kayang mag-accommodate ng 114 patients. 302 ang nasa National Government Administrative Center sa New Clark City. 344 naman ang bed allocation ng nasabing pasilidad para sa lalawigan. Habang 88 patients ang nasa Athletes Village na may 197 allotted beds para sa Pampanga. At 62 ang nasa isang hotel sa City of San Fernando na may 160 bed capacity. Kung susumahin 665 out of 1,093 COVID-19 beds sa 5 isolation facilities ng lalawigan ang okupado. Katumbas ito ng halos 61% na occupancy rate. Wala pa naman sa bilang na ito ang mga nasa community isolation facilities. Nilinaw ni Dr. Tidula na ang mga COVID-19 positive patient na nasa mga nabanggit na pasilidad ay asymptomatic at mild ang kaso. Dagdag pa ni Tidula, hindi pa punuan ang mga isolation facility subalit hindi sila nagpapakakampante at patuloy na pinaaalalahanan ang lahat na huwag baliwalain ang itinakdang safety at health protocols ng mga eksperto. Nitong nakalipas na 2 linggo, higit 250 recovered patients na rin ang kanilang pinauwi. Maliban sa mga taga Pampanga, mayroong ding mga pasyente ang mula sa Metro Manila. Kasalukuyan pa rin nakapailalim sa household lockdown ng Pampanga na may 10,539 confirmed coronavirus cases as of April 6, 2021. Radial Pawid, CLTV News.